Samantala, Idol, OG performance po ng tanyag na orkestra sa Pangasinan. Nag-reunion po sa bayan o sa lungsod po ng San Carlos. Para po sa good news na yan, kasama natin, Idol Tita Ronnie. Naging sentro ng kasiyahan ang isang tagpo sa San Carlos City matapos ang tila reunion ng OG o original na singers and dancers ng Don Podring de Guzman Orchestra. Makikita sa video na ibinahagi ni Idol Angeline Cancino de Guzman ang kanilang masiglang dance steps noong aktibo pa sila bilang mga miyembro ng orkestra. Sa isang clip, maririnig ang palakpakan ng mga manonood ng kanilang marinig at masaksihan ang isa sa mga patok na awitin at sayaw sa mga pagtitipon na kanilang tinanghal noon, ang Manila Girl. Tunay ngang hindi naluluma ng edad ang talento, lalo na kapag sabay itong ginagawa kasama ang mga kaibigan. Tuwing sumasapit ang panahon ng kapistahan, hindi maikakaila na naging bahagi na ng kultura sa ating bayan ang mga orkestra na nagbibigay ng aliw at saya sa mga mamamayan. Isang bagay na nakagawian na patuloy na namamayagpag sa kasalukuyan sa kabila ng mga taglipan ng pagbabago sa teknolohiya. Yan ang ating gagyas for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.